Kahapon na maghapon. Wala yan si Bagwis. Hindi ko alam kung saan pumunta yan. Habulin mo na. Yo, dali. Halika dito. Lapit na dito, lapit na. Para kumain ka na, dali. Kahapon na maghapon. Wala yan si Bagwis. Hindi ko alam kung saan pumunta yan. Pakawala natin yung daga mga kasinag. Ayan o. Ayan o, dali, dali, habulin mo na. Yo, dali. Asa na? Ay, makakawala, dali. Makakawala. Oh, dali. Nakawala na. Ay, ito. Ito balan. Oh, nakita ko yung mata. Doon pula na. Nagbagadaan. Oh, kuya na. Yan o. Dabuli. Oh, ito na. Uy, wala na talaga. Ayaw na sa butas. An manabagwis ka ni manuya. Wala. Ako bagantig layo ganata. Kapag. Wala, nagsuot sa butas ang bukon. Wala, kukuha ulit tayo, kukuha. Yan mga kasinag. Tawag dito. Kuha ulit tayo ng isang daga kasi hindi niya nahuli yung binigyan natin pagkain. Mahina si Bagwis. Hindi niya na-atake. Dito, bigyan ko naman. Bagwis. Halika dito. Halika. Ito, meron pa. Dito natin alpasan. Buhay na kasing binibigay ko sa kanya makasinag. Hindi ko na pinapatay. Para talaga matuto siya. Para bumilis-bilis naman yung kanyang paghunting. Halika na. Dito. Bagwis. Halika. Meron pa. May isa pa. Bagwis. Habang nandun mga kasinag si Bagwis, bubuksan ko na ito. Bagwis. Halika. Bagwis. Bagwis. Wala na, nakalis na. Nakalayas na yung daga dyan. Bagwis. Bagwis. Dito ka tumingin para pag inalpasan ko. Bagwis. Yan. Yun, Bagwis. Dali. Habulin mo. Ayun. Dali. Ay, mahina si Bagwis. Ayan. Yan, habuli. Habulin mo. Ayun na. Sige, habol. Asa na? Asa na? Yan. Napagod na yung daga. Hindi na matakbo yung daga. Pagod na. Yun, huli.